Ito nga, oh. Ganun na itong hiwag. Kakapon, nahirapan ako. Alam mo naman. Paano? Ganun na kayo. Kasi sabi ko doble. Dobleng ganun. Sabi nyo. Kasi Ganun. 5.6 lang timbang. Ito lang yan. Hindi. 230 lang. Dadagdagan mo sige. Tama na yan. Bakit? Konti lang yata ngayon. Kita manok, baboy. Ano? Dagdagan ko? Wala kang giniling? Yan ako kukuha sa pigi. May dugo ka dyan? Ay, Ito ako ha. ayun, Kukuha oh. ka na. Ano na idagdagan ko? Dalawa. Pork chop ayaw mo? Yung ano, pang lechon kawali meron ka? Pork chop kawali? Ano klase? Yung ano daw eh. Liempo na pang lechon kawali. Ay, wala. Tama na yun ba? Ayaw mo. Yan ang ginagawa ng bagnet. Ano ka? Basta na. Hindi ko pinadala sa kapitbahay. Ay, wala. 9. Nanay. Hatiin mo pa. Ayaw na, okay na. Ano ito nanay walang giniling? Meron dyan. Hindi lang makita. Ako magmimili nga dyan. Dagdagan mo ito ng dalawa. Kuha mo ko ng malaman. Ha? Opo. Laki na. Ribs nanay. Maganda yung ribs nanay. Haligaw ka. Ay, malak ba ito? Yan. Alaman. Bukod mo ito kasi pinadala na. Ito to. Basta nilagay ko na din yung timbang. Yan. Dito sa inyo, bato. Bukod mo yan ha. Yan mo bilang i-slice mo. Gano'n. Kasi dito na talaga siya. Gano'n mo ganito mo. 120. Ano yung stainless? Ipisan mo ito pag ginawa ha. Kakapalan mo din. Nay. Kahit ako muna yung stainless. Gano'n. Isang lagyan mo, lagyan mo na kasi baka. Ito ng kanisa. Ito na. Mapala isang buhaan na lang. Umay ay yung Karit lang ako. tama na yan. Parang sa mga kilo niya, patigas mo. Tigas mo lang. Ito na yan. Ano ka na? May pork chop kayo mo? Yung panglitsong kawali daw na liyan ako. Meron ako dito nga, oh. Panglitsong kawali, alam mo daw yun eh. 2 pork, 10 kilo mo. Ano ba frozen sa riwa? Riwa nga. Ito nga. Mga 1 kilo lang. May Kilo buto lang. siya. Buulan siya na isang ano. Anong gusto niya? May buto o wala? May buto. Ano yan mga bitso?
Ito nga yun eh. Ito nga yung pala yung kawali. Hindi naman to. Ay, tuloy mo to. 1.17. Makati na lang. Oh. Ano pa na eh? Nanay, doon ako kuha ng piniling mo, di ba? Ano pa na eh? Ito tama pala ako kaya. Hindi na lang. Four 460. 4,460. Mamaya ko na ito ilalagay sa... Bigyan mo siya matuwa dito ah. Hindi, sabay mo na lang siya. Hindi ko natandaan yung... Kaya nga po 10, Nay. Bigyan lang po. Nay. Balikan mo ah. May dugo pa. Manok pabo ng gunisa ko.
Ayun yung bossing langgunisa, skinless. Skinless to. Opo. Yan. 60 kalahati. Dalawang. Opo. Isang kilo. Nanay batok. Gano'n sa baboy? 230 lang po. Thank you, tita. Baboy, tita. Ano? Klaro yun. Yan lang. Ganyan. Manok, boss. Hindi ka nagmamanok? Bukan kilo ng ganito dito.
110 lang po kilo. Mataas na kasi din yan sa riwa ngayon. Tapos ba, kahit sa kalahati. Okay na yan. $395.